What's up mga katropa, kamusta kayo at welcome back na naman sa akin channel Ang channel na kung saan ay pwede kang matutong mag wiring Okay, sa tutorial na ito mga katropa Ituturo ko sa inyo kung paano mag repair o mag ayos ng signal light Kung sira ang inyong signal light, paano ba ito ayusin? Basic wiring lang ito mga katropa kung paano ayusin ang signal light So kahit nasabi mong basic siya, meron pa rin tayong step by step kung paano ayusin itong troubleshoot o itong problema ng ating signal light. So yung iba kasi, uh, halos sinisira na nila to yung harness wear na tinatawag natin, halos nilalaslas na nila yan para mahanap lang yung problema o yung signal light. So ayun yung iiwasan natin mga katropa na masira yung harness wear nyo dahil lang sa simpleng wiring. What's up mga katropa, kamusta kayo at welcome back na naman sa akin channel ang channel na kung saan ay pwede kang matutong mag wiring okay sa tutorial na ito mga katropa ituturo ko sa inyo kung paano mag repair o mag ayos ng signal light kung sira ang inyong signal light paano ba ito ayusin basic wiring lang ito mga katropa kung paano ayusin ang signal light so kahit na sabi mong basic siya, meron pa rin tayong step by step kung paano ayusin itong troubleshoot o itong problema ng ating signal light. So yung iba kasi, uh, halos sinisira na nila to yung harness wire na tinatawag natin, halos nilalaslas na nila yan para mahanap lang yung problema o yung signal light. So ayun yung iiwasan natin mga katropa na masira yung harness wire nyo dahil lang sa simpleng wiring. Yan, tama yun narinig nyo mga katropa, meron tayong step by step para matroubleshoot nyo yung Uh, signal light. So yun yung ituturo ko sa inyo kung paano yung step by step na yan. So tanggalin muna natin itong mga katropa para bigyan ko kayo ng idea o tip tungkol sa wiring. Okay mga katropa kung bago, pa lang, kung bago ka pa lang sa channel ko huwag mong kalimutang magsubscribe. I-like ang aking page sa Facebook, Facebook page yung katropa alin natin. At uh, Saka iba yung tutorial natin ngayong mga katropa kasi mayroon kayong marinig na background sa aking video, hindi ka ng mga nauna kong mga video ay ini-edit ko at binobice over ko yon. So, sa ngayon, bibidyoan ko siya at the same time, ituturo ko sa inyo yung actual para maintindihan natin. Okay? Tanggalin muna natin to Okay mga pa, ipapakita ko muna sa inyo, iyon natin yung susi na wala akong signal light. So, nakaulin yung ating neutral. Yan, medyo mahina na nga lang yung battery ko focus natin. Medyo may, may medyo mahirap mag-focus ang bibo mga katropa. Kasi di ba ayaw mag-focus. So i-signalate isi natin dito sa uh, kanan. So nakikita nyo hindi umiilaw yung ating indicator sa kanan. Sa kaliwa. Hindi rin umiilaw yung indicator sa kaliwa. So kung hindi gumagana yung signalate nyo, ano ba yung unang sisimulan natin mga katropa? So meron tayong step by step kung paano simulan yung ating uh, troubleshoot okay so muna, kailangan mo muna ng, uh, ng uh, test light gaya na sinabi ko, importante ang test light so ang gagawin mo, pag hindi gumagana yung signal light mo puntahan mo muna yung flasher relay muna tinatawag yung flasher relay natin, yung nagpapagana ng uh, signal light so ito yung flasher relay ko, hinugot ko na siya para madaling kunin. Ayan. Sa flasher relay ng SYM o Honda, pare-parehas lang sila ng coding. Ang SYM at Honda ay halos parehas lang sila ng coding o sim lang kasi yung Honda uh, kinuha nila yung coding nila ay yung SYM kinuha nila yung coding nila sa Honda. Okay? So sa sa flasher ng Honda o ng SYM, meron tayong kulay black, Ayan, nakikita nyo, black wire. Ayan yung accessories wire galing ng susian. At meron tayong gray wire. Ayan. So, ipa-flash ko na rin sa screen kung ano yung mga wire na andyan sa ating uh, mga motor. Kung iba yung modelo ng motor ninyo. Okay? So, ayan. Pa-flash ko muna. So, ito yung accessories wire ng, accessories wire ng Honda. So, andyan din sa screen nyo yung accessories wire nang inyong bawat motor ko depende ko anong brand nyo ayan, makikita nyo sa screen ayan yung accessories wire nyo okay, nakikita nyo so next natin, ito yung ating main supply sa ating signal light papuntang switch na to yung gray wire ayan ito yung pang Honda at pang SYM pero makikita nyo na rin sa screen nyo kung ano yung uh, main supply ng uh, signal light nyo ayan, makikita nyo kung Suzuki, Honda o Yamaha kayo, makikita nyo yan. So, ayan. Pare-parehas lang yan. Okay? Ayan. So, unang gawin natin mga katropa, pag nag-trouble tayo kung anong sira ng uh, signal light natin, uh, i-on nyo muna yung inyong susian. yan Tapos, gamit ang test light natin, itong test light, okay? itong test light natin, yung clip ng test light natin, i-body ground nyo. So, kahit sa ang kahit sa ang ground ng motor, kahit ano, basta sa body ground ng motor, walang problema. Okay, yan. So, lagi natin tandaan mga katropa, pag tayo yung naghahanap ng signal light, palagi naka-body ground yung clip natin. Kasi ang signal light, ang output niya ay positive lahat. So, kung positive yung inahanap mo, kailangan, naka-body ground ka kung positive yung hinahanap mo siya. Okay? So, unang gabi natin mga katropa, para pag, pag ito troubleshoot natin yung ating signal light, sususin mo yung susian mo para uh, mag, magkaroon ng positive yung ating accessories wire. So, dito sa relay mga katropa, ipapakita ko muna sa inyo. Sa ilang medyo, ano, yan. Sa relay may makikitang B ibig sabihin niyan battery at meron ka makikitang L ibig sabihin niyan light so yung light natin ay yung signal light so yung light ay yung gray wire ay yung supply tapos yung B ay yung battery o accessories wire so unang gagawin natin mga katropa i-check muna natin kung mayroon bang pumapasok na positive dito sa B okay Iti-tester natin yan kung may positive ba siyang pumapasok so itester natin siya susuki natin, dapat umilaw siya. So ito. Ayun mga katropa, umilaw siya. May meron nang kahinaan, may kahinaan na yung battery ko kasi. So umilaw siya, mga katropa. So ibig sabihin niyan, good yung ating papuntang B. Meron siyang supply. Ngayon, kung hindi naman siya umilaw, mga katropa, yung B niyo, kung hindi siya umilaw, ayun niyo muna yung gawa niyo ng paraan para umilaw siya. So anong ang gagawin niyo kung hindi umilaw yung B? yung accessories wire nyo maaring kumuha kayo ng ng wire magtap kayo ng wire galing susian accessories at i-recta nyo rito okay na hindi nyo na kailangan galawin yung harness na tuklapin nyo so kumuha kayo ng black wire kung katulad ng honda accessories, accessories nyo ay black wire kumuha kayo sa susian ng black wire at itap nyo rito importante mapalabas nyo yung ilaw sa B parang ganito yan okay ba so ayun yung ano yan kung nawawala yung ilaw nito hindi rin kagana yung signal light nyo kung wala nagsusupply ng positive dito kung walang positive so kailangan yung kumuha ng positive sa accessories wire nyo Doon sa susian o either doon sa preno meron din uh, nagsusupply doon ng accessories wire well o ng positive natin. Okay? So, ayan yung step number one natin. So, kung, nang, na, kung nagawa nyo ng paraan, napalabas nyo na, napailaw nyo na, na parang ganyan, doon na tayo sa step number two. Okay, mga katropa? So, sa kung tapos na tayo sa step number one, na-confirm na natin na meron tayong positive, na nagsusuplay sa relay, dito naman tayo sa step number two. Dito sa... L naman. Ayan, nakikita nyo yung L. Diyan tayo. So, sa L, kung dito sa step number 1 ay steady na positive, kung baga hindi siya nagbiblink, sa L, dapat magblink siya. Magkaroon siya ng ilaw, pero dapat nagbiblink. Okay, so itesting natin kung nagbiblink yung L natin. So, gaya na nakita nyo, wala siyang, uh, wala siyang ah, uh, ayan, ko, hirap mag-focus ng bibo. Ayan. So, okay lang. Nakita nyo ba na wala siyang ilaw yung L natin? So, ang ibig sabihin niyan mga katropa, sira yung relay natin. Sira yung relay kasi hindi umilaw yung ating L. So, ang gagawin natin, papalitan natin yung relay. Ito, palitan natin kasi hindi siya nagbiblink. Dapat ang supply nito ng L natin ay nagbiblink siya ng positive. So meron akong relay dito na binili na talaga. Uh, may nabili ako ito. Kukunin natin 'to. So ilalagay natin yung bagong relay natin. Yan. So sa mga beginner mga katropa, tropa uh, gawin yung guide ito para magawa nyo yung inyong signal light. Yan, ilagay natin itong ating relay. Yan. Okay, so nilagyan na natin yung bagong relay. I-check na natin uli natin. i na natin uli yung yung L natin. Hirap mag-focus ng bibo talaga. Okay, bakit ganon? Okay, so hindi ko na po mo nga ano, nakikita nyo naman na L. Okay, so itester natin uli mga katropa sa bagong relay natin. Okay. So, sige lang mga katropa. So, nilagyan na natin mga katropa yung flasher. So, titignan na natin mga katropa kung nagbiblink. Yan. Katulad nyan, yan ang good na uh, sistema nung L sa flasher. Kung nakikita nyo yung L dyan sa flasher natin. So, halimbawa, nagkabit ka ng, ng relay na uh, bago, tapos chinek mo yung L niya na ganito, hindi siya nag-blink, kundi nag-steady siya, may problema yung relay mo. So, factor defect siya, kailangan mo isa uli o palitan ng bago uli. So, ganyan mag-check ng, uh, mag-troubleshoot ng step 1, step 2, mga katropa. Hindi porket na basic lang siya, kung ano-ano na ginagalaw natin. So, mapapa mapapatagal ang trabaho nyo at kung ano-ano pa mabibili nyo kung hindi nyo alam yung basic na Uh, gagawin mga katropa. So, yung B, dapat pag chinek nyo, iilaw siya. Yung B natin, pag nyo, dapat iilaw siya na steady lang. Yung L, i-check nyo siya, dapat iilaw siya na nagbi-blink Yan. Kung walang, kung walang ilaw yung B, check nyo na hindi umilaw, kailangan nyo munang gawa ng paraan para umilaw to Pwede kayong kumuha sa susian ninyo, sa ignition key ng accessories wire doon kayo mag tap papunta rito sa B at uh, kung hindi naman umilaw yung L kailangan yung palitan ng bagong flash relay ibig sabihin sira na yung relay nyo okay? so uh, napalitan nyo na ng bago to tapos good na to umilaw na tapos good na rin to nagbiblink na tapos pag, pag punta mo sa susian ayaw niyang mag parang ganyan ayaw niyang mag signalate pa rin ayaw niya, ayaw niya pa rin mag-signal light. Pero good naman na dito. Di ba? Nabibling naman na dito. So, ibig sabihin, kung good dito at ayaw mag-signal light dito, ang gagawin natin, kung ito yung sa L, yung main supply natin ng signal light sa L ay kulay gray. At ang um, depende sa motor nyo, na andyan naman sa screen, papakita ko, ulit sa, papakita ko uli sa screen kung ano yung main supply ng bawat motor Ayan, nakikita nyo sa screen. ok, okay. So, halimbawa, good naman na dito. Pupunta naman tayo dito kung wala pa rin yung signal light. So, ang gagawin natin, kung yung L natin doon kanina, kung yung L natin kanina ay gray, so hanapin nyo lang din yung gray dito. Katulad nga na sinabi ko, hindi, naka, hindi nagkakapare-parehas ng coding. Isang coding, isang purpose tayo. Isang purpose lang sila. So kung yung gray doon, yung L, yung L sa relay ay gray, yung L dito ay yung gray dito, ito rin yung L ng relay. Ito rin. So kung doon ay good na, dito naman sa taas, itest nyo rin yung gray. Kung good din. So itest it natin. So ayan, ibig sabihin sa akin kasi good na siya. Ang sira lang, ang sira lang sa akin ay yung... Uh, ang sira lang sa akin ay yung kanyang Really, So sa akin, good na. So halimbawa, napalitan nyo na yung relay doon at hindi pa rin gumagana at pag tester nyo dito, hindi siya nagbiblink, kumbaga wala siyang function, parang ganyan lang. Ihiwalay -hi -hi ko nang ihiwalay hi ko lang yung tester ko sa gray. Ha. So ibig sabihin pag tester nyo ganyan, hindi siya nagbiblink. So ang gagawin nyo mula rito sa gray, ito magtap kayo ng wire dito papunta naman doon sa gray ng uh, L ng relay. Okay? So, yun yung gagawin nyo, magtatap kayo. Huwag nyo lalaslasin ito. Kasi, papangit, papangit yung wiring natin. So, ang gagawin natin, kung good naman doon, yung relay natin good na, tapos yung gray natin eh, meron namang supply, at dito, hindi umabot yung supply ng gray dito, ibig sabihin yan, yung sa gitna ng wiring mo, merong putol dyan. So kung may putol yung sa gitna ng wiring, wag mo nang laslasin. Magtap ka na lang ng wire at irekta mo roon, iilaw na yung relay mo. Okay? So ganun ka simple 'yon. Magtap ka ng wire dito, dito sa gray at itap po rin sa gray nung uh, relay. So magkakaroon ka na ng signal light. Okay? Yan. Okay. So ito namang isang isa pang senaryo. Ipang, isa pang senaryo, So scenario 1 natapos na tayo diyan. Scenario 2 na, na good naman doon pero walang supply dito, magtatap tayo tapos itatap natin sa gray. ayun yung scenario 2. So sa scenario 3, uh, makaka-counter kayo ng good doon. Good dito, may encounter nyo, good naman diyan, ayan. Tapos good naman dito, ayan. Okay? Tapos kung good doon, at good dito, na-tester nyo. At pag signal nyo, wala. Simple lang, palitan nyo lang yung switch. Kasi switch yung kanyang problema. Switch yung kanyang uh, naging problema. Kasi good yung relay, good naman yung wiring dito. So, paano mo malaman kung sira yung switch? Uh, una, i-kanan e, e, uh, mo. Halimbawa, kanan. Yan. Pag kinanan mo siya, ito yung main supply natin. Main supply. At itong, itong gray main supply. At ito yung kaliwa't kanan. So ang kaliwa ng signal light ng iswa at Honda ay orange. At yung kanan ay uh, blue. Pero kung hindi nyo alam, alam yung kaliwa't kanan nyo, walang problema. Basta ik, ikanan mo lang yung switch. Tapos tusukin mo isa-isa yan itong dalawang to So tusukin mo natin yung orange. Ayan hindi siya umilaw okay nakita nyo ayan yung orange at tusukin mo naman yung kabila ayan umilaw siya umilaw siya kasi good yung aking uh, switch pero halimbawa tunusok mo tong dalawang to at ito hindi umilaw so uh, confirm na na sira yung switch mo may problema na palitan mo na yung switch mo okay So ayun yung scenario 3 natin. So mara, kahit basic lang to, marami kayong may encounter kung ano yung problema. So kung good naman lahat at kinanan mo tinister mo to, hindi, walang umilaw sa isa kahit saan dito, palitan mo yung kanyang switch. Okay, ayun yung ating scenario 3. Kung anong problema ng ating signal light. Okay? Mga katropa, sa scenario 4 tayo. Okay yung relay natin, okay yung flash relay okay dito pati yung switch mo pag testing mo na ganito alam ba kinaliwa mo tinesting mo to tinester mo sa kaliwa mayroon tester mo sa kanan mayroon pero hindi umiilaw yung kaliwa mo o kanan mo so bihira lang yung magsasabay-sabay silang hindi ilaw so halimbawa yung kaliwa mo orange orange wire yung kaliwa so ang gagawin mo ikaliwa mo lang iteslate mo yung orange yan iteslate mo yung orange tapos magkarap pa rin ng orange wire dito so ito yung ating sagit ng signal light lahat ng orange wire na makikita mo ay signal light ng kaliwa so good yung orange natin dito itester natin yung orange yung orange na sa gitna dapat meron din siyang iilaw yan so nakita nyo umilaw siya. Pero kung sakaling hindi siya umilaw ay gagawin nyo mag, mula sa orange na to magtatap kayo dito. Yan. Para umilaw yung signal light nung kaliwa. Ganon din sa likod. May orange din dito sa likod. Ayan. Ayan. Signal light din to ng kaliwa. Orange sa likod. Ayan. So, ititester nyo rin yan. Kung yung orange dito sa likod ay eh, nakakaabot so gagawin nyo tusukin nyo lang tapos tignan nyo kung magbibling sya ayan so nakita nyo maabot naman yung supply sa likod ng orange ng signal light sa kaliwa so kung hindi sya nagbiblink tinister nyo uh, maaari rin kayo magtap ng wire dito papunta sa harapan at itap nyo doon sa kulay orange so ganon din sa kulay blue mangyayari itong kulay blue signal light sa kanan so kung tinester nyo hindi nakakapunta rito yung signal light, mag din kayo. Okay? So, ganyan. Kasi minsan nabubulok yung mga wire ng motor. So, kailangan mo talaga ng tester para malaman mo kung ano yung problema. Mga katropa, sana na ko kayo. Uh, naintindihan nyo mabuti mga katropa kung paano i-troubleshoot yung basic wiring ng signal light. Kung paano ayosin mga katropa. Okay? Sana mapagkakitaan nyo ma ano nyo sa personal yung motor o sa inyong mga shop magawa nyo sa customer nyo na hindi kayo nagtatagal at hindi nasasayang yung inyong oras mga katropa so yun lang mga katropa ingat sa pagpapairing bye bye